see, 'cause I think I do want you next to me. Ayan, tapos na kami dito sa Big W. Ayan, ilagay ko lang muna yan sa car and balik kami kasi punta ko ng say Woolies. Woolies. So, ayan. Okay, Holly, hold this. What's this one, Holly? Bawang. Nag-isip pa siya. Okay, hold it, Baba. Very good. Baba? Sibuyas. Very good. Hold it, Baba. Yes. Oh, malulobat na ako. Malulobat na tayo. Bawang. Lobat na ako. Lobat na baban. Yes. Flat na yung ano ko, battery. Nagpa-flash na siya. Say, see you now. See? Ayan, nagbi-blink na kasi yung battery. No more na, it's tapos ako yung mag-grocery dito sa Woolies. Ang gamit ko na is yung my phone. Say, see ya! See ya, guys! Ayan na. Yan na yung napamili namin dito sa Woolies. Hawak niya na yung chocolate ng daddy niya, oh. Okay, magbayad na tayo, Baba. So, ayan, i-haul ko yung mga pinamili ko sa Woolies. And, ayan na si Zach, kumukuha na siya ng snack. And, Zachary, how's your first day at school? Good. You like it? Oh, good job. Okay, you're gonna help mommy later, okay? Mag-haul, okay? And then, ayan, hugasan ko lang to kasi mayroon akong lulutuin. Ayan, itry ko tong magluto ng French fries dito sa air fryer, ayan. Okay. Say hi, guys! Hi, guys! So, i-haul ko yung mga pinamili ko sa Woolies. So, ito yung first time ko na mag-grocery na marami. Yes, baby. Ito yung first time ko mag-grocery na maramihan sa Woolies. Kasi, diba, sa Coles naman talaga ako nag-grocery. Kaso, nandun na rin kasi ako sa marketplace kung saan nandun yung Big W. Kasi may kinuha rin ako doon at saka doon sa Smigel. So, sabi ko, dito na mag-grocery. Kasi, ano na yun eh. Mag-alas 12 na. So, hindi na ako pumunta ng Coles. So, ito yung binili namin sa Woolies. Apples. Na pink lady na apples. Yes. And then, ito yung Smith or green apples. Yes, Baba. Okay. Siya na maglalagay doon. Okay, put it here. Ayan. And, bumili ako ng boneless roast pork shoulder. Ayan. Ibalik ko to dito kasi kailangan itong ilagay sa ref. And, nandito rin yung mga, linagay niyo yung chocolate dito sa, may mga meat. So, anyway, ito, bumili ako ng Snickers. Ilan ba to? 5 yata to. Mommy! 5 ba? 3, 4, 5. Ayan, 5 Snickers. And, bumili rin ako ng 3 M&M's. Ayan. Na, ano siya, bar. Na maliliit. Tapos, time out. Bumili ako ng 5 time out. Speaking of time out, yung na kasi ako Kuya, can you press the mode, please? Nasa oven kasi yung sausage tsaka burger kasi 5:30 na. So, nagluluto rin ako. Kuya, please press the time out. Time out. Okay, so yan. Time out. 5 nito. Yung Cadbury. So, 5. 1, 2, 3, 4, 5. And, bumili ako ng white onions and garlic. Mahal yung garlic nila. 3.25 ba to? Kasi sa cost 2 something yata or 3. Hindi ko na maalala. And, bumili ako ng pork ribs. 2. Ayan.
pork ribs. Ibalik ko siya. And bumili ako ng, mayroon silang ano, sa course hindi ko alam kung mayroon sila nito yung giblets, chicken giblets. Ayan. Kuya. Or ano ka, ano eh, tama ba? Oo. Giblets daw. Chicken, ayan, chicken giblets. And chicken liver. Ayan, bumili ako. So, finish. Okay, so, ayan. Kuya, can you put this in the fridge? Okay, Papa. Put this in the fridge for mommy, please. Thank you. Gusto na ni Kuya unahin ko to. Wait. Oh, can you put this one first, please? Ayan. Thank you. And so, sige, unahin ko ng water. Mom, get the drinks. Oh, okay. Baba, excuse me. We got one of them drinks now. Si Zachary, ano, nakatulog. Kumain siya ng snack. May binuksan siya ditong snack. Kinain niya, and then nakatulog. Napagod si Zach sa school kasi ito yung first day of school ni Zach. Why do I put it under the drinks? Just there, Baba. Just put it there. Where all the vegetables? No, just inside. Just anywhere there. Si Zach, kung hinahanap niyo si Zach, tulog si Zach kasi ito yung first day of school ni Zach as a reception. So, bumili ako ng pop tops na black currant. Ayan. Isa. This okay. Meron pa isa, dalawa. Tapos na tatlong ano. Tatlong apple na pop top. So, tatlo nitong binili ko. How many do you have then? Tatlo, kuya. So, 5. So, ayan. And bumili ako ng muna. Yung, alam nyo na yan. And dito naman sa kabila. Can I have one of these? Yeah, put one in the fridge, kuya, please. And can I have one here? Yes. And eto naman, dito naman sa isang bag. Ayan, bumili Wait, ako. Mom, do I have to rip it? Yes, please. And bumili ako ng Yakult. So, 2, 4, 6, 8, 10. 10 yung sa isang pack. Dalawang binili ko. Ayan. Dalawang Yakult. Mom, can I hold up one now? Yes, please. Okay. And binilang ko si Holly na vanilla custard na tatlo yata to. Yeah, tatlo nito. And tatlong chocolate custard. Ayan. Favorite niya ni Holly. And eto yung favorite niyang Petit Mia. Mommy's, Ha? Ilan ba to? 4. Mama. Yes, 5. It's not cold yet, Baba. Mama, not cold. I wanna drink it. Yeah, but it's not cold. It's better when it's cold. Opo Mom, ka can I dito, have one of Baba. these tomorrow for school? Yes. So, ayan. What you gonna say? Thank you. Thank you. And bumili ako ng Mama. yung donut. Sorry. Oh, wait, we can have sausages either. In the fish. Mom, we can have sausages. Mommy. Mommy, what's it for? Don't go there, hon. Don't go there. Mom, this fish. Ano ko muna yung fish. yung niluluto ko sa oven. I want fish. Not yet, Baba, not yet. Ah, yeah. You can put that in the fridge. So, saan ba tayo? Kasi baka masunog yung sausage at hamburger. So, hininaan ko yung oven. So, eto yung binili ko nga, yung Don na double smoke na ham. Wala sila yung tulad sa Coles, yung apatan na separate pack. Ang ingay. Shh, be quiet, Baba. Okay, I'll put this one in the fridge. Good girl. Good girl. Okay, balik ka na lang. And, bumili ako ng Activia probiotic na yogurt na mango. Ayan. And, yung isa naman is strawberry.
So, kuya, this one need to be in the fridge. And ito yung cheese na binibili ko lagi, yung Con Tasty. Ito, tatlo yung ano niya, tatlo siya. Yung usually binibili ko is dalawa. Dalawa yung pack na ganito. Ngayon, tatlo to. So, mas malaki to. So, ayan, meron siyang tatlo. Separate. You only have 3 left. Ha? It's only 3 eggs. Oh. Ayan. And ito yung... Ang iyan, nandito na si Jen. Chocolate. Wait, Baba. And bumila ko ng Baba, be quiet. Ang iingay Where's dito. that? Sleep. And bumila ko ng chocolate mousse. Baba. Favorite din to ni Jan. And bumili ako ng pork chop. Ayan. Mom. Ayan, bumili ako ng pork chop. rest card? Just put it there, Kuya. I'll do that one. And then this one, Kuya, need to be in the fridge, please. Put this in the fridge. You want to slide him down? Yes. And this one, Kuya, the yogurt need to be in the fridge now. And the Yakult. Thank you. And who? Dad, look. Dad's a mango. And eto yung... Everything good. Ang ingay kasi. Oh, Kuya. So okay. Look. Oh, Yakult. Okay. No, Kuya will do that. Okay, Papa? Okay. So, ayan. Bumila ko ng Uncle Toby's na lisna. And, isa na lang yung laman. Be quiet. No, not yet. That's enough, that's enough, Kuya. That's enough because I will put the... I have more here to put in the fridge, Kuya. Okay, drink it all. Kuya. Yeah. These are your cokes now. Yeah, do the Yakult. Put it there. Yun na nga. Eto, bumila ko ng Uncle Toby na Lee snack na, alam nyo to, ayan. 6 to. 6 ang laman niya. Ayan, isa na lang. Kasi ito yung pagdating ko, nandito na rin sila galing school. Ayan, ubos na. Isa na lang yung natira. Dalawang binili ko. Up on there. Okay. Dalawang binili ko niyan. Ewan kung nasan yung isa. And ito yung Carefree na panty liner. Original. And bumili ako ng Oreo. Ayan. Single pack yan. So, pambamba ng mga bata. And eto, sa Woolies brand to eh. Itong Rocky Road Mallow. So, itry ko to. Never pa namin to na-try. So, wala kasi niyan sa Coles kasi nga, exclusive lang siya sa Woolies. So, ayan. Rocky Road Mallow. So, ayan. And eto, bumili ako ng Arnott's na Wagon Wheels Original. Never pa namin to na-try. Hindi ko rin to nakikita sa Coles. Hindi ko alam kung meron sila, but eto, nakita ko to sa Woolies. So, sabi ko, itry namin. Kasi, para maiba naman yung ibang baon ng mga bata. So, ngayon, hindi ako bumili ng Teddy's. Kasi meron pa naman dyan. So, konti na lang yun. So, sabi ko, para maiba naman yung baon nila. Eto, bumili ako ng Kellogg's LCM Split Sticks Variety. So, ayan siya. So, may tatlo siyang iba-ibang flavor. Di ba yung nakikita nyo lang is yung yogurt? Ayan, meron siya. Ang laman daw nito is tigli-5. So, merong 5 yogurt, merong 5 chocolate, and then merong banana choco. So, ayan. So, bumili tayo niyan. And, bumili rin ako na LCM's, Kellogg's pa rin, LCM's Coco Pops. Pero, eto naman, cookies and cream. So, yung binibili ko is yung original lang na Coco Pops. So, eto, cookies and cream. So, hindi pa nila to na-try. So, bago to sa kanila. Mom, I'm gonna have to try that. Yes, tomorrow, yes. And, meron silang shapes na Vegemite and cheese. So, wala nito sa Coles. Hindi ko to nakikita sa Coles. So, bago to sa kanila and sa akin. So, ito try ko rin siya. So, ito yung Arnott's na shapes, Vegemite and cheese. Ayan. 8 pieces siya. Ang laman nito. Yeah, wait, Baba. So, ayan. I think dalawang binili ko nito. So, ayan. Kuya, can you put this ham and then this pork chop in the fridge, please? Kuya?
And this one, kuya. This need to be in the fridge, please. Thank you. Ayan, Holly. And eto yung... Not yet. You want me to put in the fridge? Oh. Sandali lang. Ilagay ko muna yung french fries ni dyan sa air fryer kasi ano na, 5:40 na. Hindi ko alam kung naririnig niyo yung air fryer kasi medyo maingay siya. And so, ayan, eto na, si Lee Snack na Uncle Toby. So, dalawang binili ko, yung isa, eto, yung isa na lang yung laman. So, 6 ang laman nito. So, ayan. And eto, bumili ako nito, wala nito sa Coles kasi nakalagay dito is only at Woolies. Ayan, meron nakalagay. Hindi ko alam kung makita nyo. Only at Woolies. So, eto yung nut spur na hazelnut. So, individual siya. So, ipabaon natin to sa mga bata or snack. Kasi bawal pala sa school nila, TJ, na magbaon na may peanut butter or may eggs at saka, ano pa ba? Yun lang naman pala yung bawal. Bawal yung nut saka eggs. So, yun. So, ano lang nila to, pagdating na lang sa bahay nila to kakainin. And, bumili rin ako. Ito pa pala yung... Honey, have you tried this one? Wagon Wheels Original. Is it good? Ayan o. Na-try niya na daw pala to. Ako hindi ko pa kasi first time ko itong mabili. So, ayan. Meron siyang ganyan. Ano ba flavor nito? Choco-coated, marshmallow, and jam snack. May jam. So, ayan. Never pa yan natin ng mga bata. And, bumili ako nito yung Kellogg's na Key Time. Ayan. Ang flavor niya is strawberry, blueberry. Ayan, strawberry and blueberry flavor. So, bumili ako ng tatlo ba or dalawa? Ayan, dalawa. So, baon din nila yung pangbaon. Mayroon din yata nito sa ano eh, sa tawag na sa Coles. And bumili ko yung Arnold's na lemon crisp. Ayan. Favorite to ng mga bata tsaka ni Jan. And bumili ako nitong Locker na Grand Pasticceria Tortina Original. Meron siyang ano, hazelnut tsaka biscuit. Honey, have you tried this one? Haven't? Oh, hindi pa ito na-try ni Jan. So, kumuha rin ako nito kasi hindi ko ito nakikita sa Coles. So, ilan bang binili ko? Oh, bumili ako ng original. Ayan yung original. Ito yung Tortina White. Ayan. May hazelnut siya. And ito rin yata. Oh, lahat may hazelnut. Yung original mayroon din. Ito yung white chocolate lang yung coated niya. Ito chocolate. Ayan. Dalawa. Then, bumili ako nitong Locker na the same brand, pero white coconut. Honey, honey, with coconut. Woolies, honey. Because I was in Big W, so I said, I'm just gonna do grocery in Woolies. So, hindi rin din sabi dyan, saan ako nag-grocery? Kasi nga, di ba sa Coles, so sabi ko sa Woolies. Kasi never pa namin ito na-try. So, ayan. Bumili ako niyan. May coconut siya. Kasi si Jan, favorite niya ang coconut. So, ayan. Kasi yung Bounty may coconut, diba? So, sabi ko, baka magustuhan niya. And ito yung chocolate white coconut. Ito naman, coconut. May ano siya, chocolate coated naman siya. So, ayan. Ito naman yung isa, Creaminosity. Ayan. Ako kung tama pag-pronounce ko. Basta, ayan. Meron siyang chocolate coated din siya. Pero iba naman, wala tong coconut. Kasi ito may coconut, ito wala. Ayan. So, ayan. Binili natin yan para maiba naman ang ating mga snacks. And, eto, meron na yata ako nito ah. And eto yung McVitie's Digestives to go. So, hindi ko alam kung tama yan. Ayan siya. So, may chocolate din siya na biscuit siya na may chocolate coated. Hindi ko to nakikita sa Coles. So, itry din namin kung masarap siya. So, bumili ako niyan. Isa. Oh, andito na naman si Kulit, oh. Dito kayo naman, Kulit.
Halik naman. What's this? Chips. And eto, bumili rin ako ng McVitie's pa rin na brand. Pero eto naman yung digestive thins na biscuits. Ayan, coated chocolate din siya. Ayan. And hindi ko alam kung naririnig niyo ako kasi yung air fryer is medyo maingay. And then dito naman sa kabila, si Jan nanonood ng TV. Hindi ko alam kung naririnig niyo ako. So, anyway, eto naman, dito naman tayo sa Arnold's na Snack Right Morning Slice. Sultana Choco. Ayan. So, hindi ko pa ito na-try. Ayan. Etong ganitong flavor, hindi ko pa yan natatry. So, itry natin yan. Bumili akong isa. Eto naman, yung Arnold's na Spicy Fruit Roll. Ayan. Never pa namin ito na-try. So, itatry ko din to. Hindi ko to nakita sa Coles. Hindi ko alam kung meron sila. But, nakita ko siya sa Woolies. So, kinuha ko para itry namin. Ano siya? Para siyang may jam sa... Ayan, oh. Hindi ko alam. So, itry natin yan. And, eto yung Arnold's. Dalawa pala yung binili ko na lemon crisp. Ayan. Dalawa yung binili ko kasi favorite to ni Jan din at ang mga bata. And, eto. Eto pala dark chocolate. And, eto naman na isa na digestive thins is chocolate, milk chocolate and dark chocolate. So, dalawang kinuha ko na ibang flavor. So, milk chocolate tsaka dark chocolate. So, itry natin yan. And, eto naman yung McVitie's. Alam niyo to, eto lagi ko to din lang kinukuha sa Coles. Eto yung, yeah, Kuya's favorite as well. Eto yung Go Ahead Crispy Slices. Ayan. Ang flavor niya is forest fruit flavor. Ayan. So, wala nang laman kung bag na to. And, dito naman tayo sa isang bag. Ito yung McVitie's na digestives pa rin na to go. Ito naman parang original lang siyang biscuit. Walang coated na chocolate. Normal lang. So, itry ko rin yan. Kasi diba, pa nag-edit ako pag gabing-gabi, naghahanap talaga ako ng snacks. So, yan. Try natin. And maybe you will... Babe! Honey! Maybe you're gonna like this one. This one, coconut rings. Coconut rings. Ayan. Eto, bumili rin ako nito. Hindi pa ito na-try ni Jan. Never pa namin itong nabibili sa Woolies. So, ayan. Coconut rings. Ano daw ito eh? From... Hindi ko alam. So, basta yan. May coconut siya. Binili ko itong coconut na to kasi si Jan nga. Sabi ko sa'yo, mahilig si Jan sa mga mayroong coconut na chocolate, coconut na biscuit. So, ewan ko magustuhan niya to. So, bumili akong isa niya. And eto naman yung Arnold's na Snack Right Pillow. Ayan, berries ang flavor niya. Hindi ko pa ito natatry, so itry natin yan. Pa nag-edit tayo. And eto yung isa pa na forest flavor, kasi favorite ko to tsaka ni Kuya TJ. So, dalawang kinuha ko ata nito. Ayan. Han, they have shapes na, honey. Shapes, Vegeta, and cheese na biscuits. Have you heard this? I think this is new, Han. Huh? Here. Ayan. Yeah, bago to, never pa namin to nabili sa Coles. So, sa Woolies meron sila nito. So, please meron nito. Kasi sa Coles wala talaga nito. So, ayan. Dalawa, tatlo. So, tatlong binili ko. Kasi 8 pieces lang naman yung laman nito. Yung mga bata, minsan, tigdadalawa sila. So, ayan. Etong Oreo na wafer sticks. Ayan. 27 pieces. Oh, ang dami niya. Wow. Ayan. So, ano, marami siya, ha? Kasi yung nabibili ko sa Coles, medyo, ano lang, maliit lang yun. So, eto, bumili ako niyan. And etong mini Oreo. So, ilang laman nito? 10 pieces ang laman nito. Ito, 27 pieces. Oh, so, nandito pala yung, ano, yung ibang chocolate mo. Ayan, eto yung chocolate mo. Isa, dalawa, and ito yung strawberry. Ayan. Snack, tsaka baon-baon nila. And, bumili ako sa Woolies na extra soft jumbo roll. Ayan. Sa Woolies yan. And, ito na yung
last na ata to. Eto. Sa Baker's Delight naman to, yung tinapay na sliced bread. So, ayan, pinahati ko na naman po yan. Pinahati ko siya sa dalawa para ilagay sa freezer. Yung mga nagtatanong kung okay pa siya pag nilagay sa freezer, says yes. Masarap pa rin siya and fresh pa rin siya para sa amin ha. Kasi malambot pa rin talaga siya pag na-defrost siya. So, ayan. And binilang ko si Jen ng apple custard na roll. Ayan. Isa na lang kasi na kasi hapon na kami nakapunta ni Holly. Mga 4:30 na ata. Ubus na yung mga ano nila. Yung mga ganyan-ganyan. So, ayan. Full tinapay lang naman to. So, 4 na sliced bread na ang binili ko and pinahati ko sa tigdadalawa. So, meron akong 8 ganito. So, ilalagay ko siya sa freezer and yeah, yun na yung ano, yung haul natin guys. Si Holly nandun siya sa trampoline at saka si Kuya TJ naglalaro sila. So sana nagustuhan nyo and sana magustuhan namin tong mga bagong biscuits na nabili ko sa Woolies. So yeah, please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. See you. Bye! Yung ano pala, yung mga binili ko sa Smiggle tsaka sa ibang store, siguro i-haul ko rin yun, yung mga pinamili ko rin sa Target, baka bukas. So, yun na yung vlog guys. See ya. Bye! And smile! Hurry up so you can do the trampoline. Smile. Camera. So, look at the camera. Look at the camera. Look at the camera. Baba. Show your shapes. Okay.